Magandang umaga po sa ating lahat. Narito na naman tayo sa ating Wednesday Roundtable at Lido. It's a pleasure to have you with us. At ang pag-uusapan po ay may kinalaman sa magiging kinabukasan ng ating bansa. Unang-una ay sinasabing, ito bang ating sistema ngayon ay isang failure kaya kailangan ng panibagong approach? Ano ba ang kasaysayan? Ano ba sinasabi ng ating kasaysayan? Meron na ba mga bansang naging matagumpay from Republican to federal system? Magandang umaga sa iyo, Raymond. Magandang umaga. Magandang umaga po. Sisimulan na natin. Kasama po natin ang dating Senate President, dati pong City Mayor, dating mambabatas, at isang karangalang makasama si dating Senate President Nene Pimentel. Narito rin po naman si Mr. Vice President ng Public Affairs ng University of the Philippines, Popoy de Vera. Dr. Popoy de Vera ang bumuo ng mga dalubhasang nagbigay ng kanilang inputs sa mga mambabatas tungkol sa federalism. At ang aking kaibigang si Ginoong Pancho Lara, si Dr. Pancho Lara, ay isang aktibong nagbabantay at kalahok sa peace process. Kaibigan ko po siya noong sikat pa si Ferdinand Marcos sapagkat may martial law. Kami po yung magkasama sa Luzon Secretariat for Social Action at National Secretariat for Social Action. We've gone a long, long time. So, let's start. Mr. Senate President Nene Pimentel, ano ba ang dahilan bakit nabuhay muli ang federalism? Although sa inyong puso ay talagang yun pa rin ang inyong paninindigan. Please. Melo, na sa lahat, salamat for this privilege na makapag-usap tayo tungkol sa federalismo. At sa tingin ko, napaka-importante itong bagay dito. At malaking pagkukulang sapagkat hindi ganong nalaman ng taong bayan ano ang punot dulo nitong panukalang ito. So, mga forum tulad ng ganito, especially covered by media, malaki po ang impact nito. To make a long story short, ang pakay ng federalismo ay ang pagbahagi ng kapangyarihan mula sa gobyerno sentral sa Maynila ngayon, sa kasalukuyan, at maikalat sa iba't ibang sulok ng Pilipinas doon sa mga tinatawag nating federal states na bubuuhin natin at sa kanilang mga local government units doon. So essentially yun, at kukunti na lang ang mga kapangyarihan na iiwan natin sa kamay ng gobyerno sentral. For example, national defense. For example, national law enforcement against criminals. For example, basic national education curriculum para pareho ang curriculum sa mga public schools at hindi mahirapan ang mga bata lilipat from one state to the other. At bukod sa diyan, marami pang ibang mga kapangyarihan na mas maganda na nandun sa kamay ng mga federal states, especially for purposes of their own development. Ang ibig sabihin niyan, Melo, na sa ngayon, kung merong investor na pupunta sa isang sulok ng Pilipinas, hihingi pa ng paintulot sa Maynila kung pwede ba siyang pumasok doon. Samantalang kung meron tayong federal state, sila na mismo mag-decide, maganda ito, punta ka rito. Hindi na kailangan hihingi pa ng paintulot. So, these are just some examples na kung saan masimulahan natin ang pag-diskusyon nito, distributing the powers of government to at least 11 federal states
in my proposal. Proposal ko lang po yun. Opo. 4 sa Luzon, Federal State of Northern Luzon, Federal State of Central Luzon, Federal State of Southern Tagalog, Federal State of Bicol. Metro Manila will not be a federal state, will only be the capital of the Federal Republic of the Philippines. Parang Kuala Lumpur ng Malaysia or Washington, D.C. in the U.S. So Visayas, 4, Federal State of Eastern Visayas, Federal State of Central Visayas, Federal State of Western Visayas, and the Federal State of the two Mindoros, Palawan, Romblon, at saka Marinduque. And then sa Mindanao, 3, Federal State of Northern Mindanao, Federal State of Southern Mindanao, and Federal State of the Bangsa Moro. So essentially, Melo, we can begin our discussion on those points. Very well. Dr. De Vera, from your point of view, anong pagkakaiba nung sinusulong ni Kanene sa inyong pinag-aaralan? Ang problema kasi sa Pilipinas, hindi masyadong napag-aralan ng federalism. No? Walang masyadong madayang modelo. So siguro ang dapat simulan yung definition of terms. Okay? Kasi madaming nahihilo dahil nagsasama yung unitary federal, parliamentary presidential. Ang ibig sabihin lang ang sistema natin sa Pilipinas ngayon ay unitary presidential. Ibig sabihin, lahat ng kapangyarihan ay nandoon sa central government. Kaya unitary. At itong kapangyarihan na ito is being exercised by 3 separate branches of government, executive, legislative, and judiciary, which are co-equal and independent from each other. Ang kabaliktaran ng unitary, federal. Sa federal system, isinusulat sa konstitusyon yung mga kapangyarihan ng federal government at yung kapangyarihan ng state governments at local governments. Ibig sabihin, nakasulat sa saligang batas kung sino ay may kapangyarihan halimbawa sa edukasyon, sa agrikultura, etc. So hahatiin sa konstitusyon na nakasulat at hindi pwedeng bawiin yan hanggang hindi inaamyandahan ng konstitusyon. Ngayon kasi, kung meron mang kapangyarihan ng local government, siyang kapangyarihan yan ay kapangyarihan ng central government na binigay sa local government by law through the local government code. At any time, pwedeng bawiin ng central government yung kapangyarihan na yan na magpasa ng batas na ibalik halimbawa ang agrikultura sa central government. So yun, ang kabaliktaran naman ng presidential ay parliamentary na sa parliamentary magkasama yung kapangyarihan ng legislatura at executive branch. So, pag sinabing federal kasi, maraming bansa ang federal ngayon. About 40% ng world's population live in federal countries. Almost 3 million of the world's population live in what is classified as federal countries. Mga 25 countries sa mundo ang federal systems. Ito'y pwedeng malaki, tulad ng India, halimbawa, Estados Unidos, malalaking bansa na federal. Pero hindi ibig sabihin na aandar yung federal system sa malaking bansa lang. Dahil kasama ang Nepal. Ang pinakabata na federal system ay Nepal, 2015 lang, nung isang taon lang. May matatandang federal. Estados Unidos, 18th century pa, federal na. So, ibig sabihin, pag nag-adapt ka ng federal system, hindi kailangang malaking bansa ka. Hindi rin kailangang matandang bansa ka. Pwedeng kunin kahit na anong bansa ito. So, yun siguro, yung definition of terms muna. Kaya, para sa akin, ang critical na dapat pag-usapan sa federal system ay 3. Yung una, yung kapangyarihan. What powers do you give to the federal government, to the states, and to local governments, at bakit? Yun ang critical. Yung at bakit ang mas mabigat doon. No? Ikalawa, yung resources. Kanino pupunta ang pondo at bakit? Yun ang pangalawa. Tapos ikatlo, ano pa yung mga kailangan nating ipasang batas na kasama ng charter change para ma-maximize yung potential ng federalism. Siguro yung 3 yon ang kailangang pagtuunan ng pansin. Very well. Dr. Pancho, Lara, from your end. Magandang umaga po at salamat rin sa pag-imbita sa akin.
Yung ilan sa mga binanggit ni Popoy, sinasang-ayunan ko. Ang usapin sa federalismo ay yung maraming katanungan kaugnay ng papaano siya isa sa katuparan. Halimbawa, sa aming itong nakaraang linggo, isa sa mga pinag-usapan doon sa peace process ay kung ano yung maaaring maging impact ng pagbabago sa federalismo doon sa ongoing peace talks at doon sa mga naresolba na ng mga peace negotiations. At ilan sa mga good and bad, no? Sa halimbawa sa mga kabutihang nakita, unang-una, yung federalismo na strengthen yung usapin ng self-determination ng ilang mga lugar. Para sa mga kababayan nating Bangsamoro, malaking bagay yon at compatible yung Bangsamoro Basic Law sa isang hinaharap na federalismo. Ganun rin yung katangian ng tunggalian sa kasalukuyan. Kami sa aming opisina, regular naming ginagather yung ebidensya at yung datos hinggil sa violent conflict sa Pilipinas. At lumundo na yung nature ng vertical conflict or rebellion is on the way down. Ang lumalaki ay horizontal conflict. And in a federal system, you would expect that some of the rival rule systems o yung mga batas na sinusunod, maaaring hindi nakaisulat o informal ng mga mamamayan ay maaaring pumasok sa isang federal na sistema at makakatulong sa pagresolba ng mga tunggalian sa pagitan ng mga tribo, sa pagitan ng iba't ibang paksyon sa lugar. Subalit, meron tayong kaming nakikitang problema. Ano yun? Federalismo. Dalawa Doon ako yan. interesado. Una, may mga rival holders of coercive power sa baba. Pangalawa, may mga rival claimants of revenues. So malaking problema yung fiscal integrity natin ngayon dahil maraming nag-undertake ng forced taxation, no, sa local level at hindi lang CPP, NPA yan. Pati barangay captain. Yes, precisely. Secondly, yung ibang may hawak ng armas. So the question, since time immemorial about the power of a state to provide protection and to secure the welfare of its citizens, the big question is whether that has not been done under the current system, will that be undertaken under a federal system? If we look at what is being done right now by the government, I would think that these campaigns, for example, against drugs, actually are suited to a more centralized, strong state rather than a federal system. So, doon sa nangyayari ngayon, parang may dahilan kaya 44% ng mga Pilipino, ayon sa survey, kaya ayaw baguhin yung saligang batas dahil naipatutupad yung batas, di po ba? Sa kasalukuyan pa naman. Sa kasalukuyan. Kaya ang irony rito, yung Pakilapit lang po mga ng mikrofon. sponsor, yung mga pangunahing proponent ng federalismo na ipagtatagumpay ngayon yung kampanya nila sa peace order, hindi sa malalakas na mga federal or even provincial substate, pero dahilan sa matibay yung centralized coercive force ngayon ng gobyerno. Okay. Pero how do you address that? Because sabi nila, fuera de los buenos, but some people say, yung police, while civilian in character, national in scope, ang nangyayari police in character. Kaya, ano na problema? Exactly. Actually, kinaharap yung problema yan nung dinadraft yung Bangsamoro Basic Law, hindi ba? Pakilapit lang po ng mikrofon. Kaya napakalaki ng kaguluhan at tanong hinggil sa pagtatayo ng local police board dahil nakalagay sa Bangsamoro Basic Law na pamumunuan yun ng isang taga-lokal. At kung meron kang rival rule systems, may rival holders ka ng coercive power, mas madali ang capture, local capture, nung coercive power na yun. Now, yun ba ay maaaring maiwasan sa federalismo? Yung babalik ako sa sinabi ni Popoy, depende sa kung anong batas ang isasagawa sa federalismo. Ano yung mga reserve powers ng Estado sa ganung usapin? Yun ang sa tingin namin mahalaga. Opo. Ako po may tanong kasi marami naman talaga nag-iingay about this, no? Ang tanong ko po, hindi po ba yung mga masosolve na with federalism, hindi po ba yung may a-address with our present setup ng unitary system? Hindi po ba pwedeng i-amend? Yeah, kahit sino po sa inyo. Hindi, merong tulad ng sabi ni Kanene, may mga powers na clearly dapat kapangyarihan ng federal government. Halimbawa, defense. Hindi naman pwedeng merong
armed forces ang bawat federal state, baka magkagera yan. Ikalawa, halimbawa, coinage and currency. Kailangan federal government. Hindi pwedeng may Ilocano peso ka, may Bicolano peso ka, because transactions and commerce will stop, no? Yung immigration, kailangan maiiwan sa federal government yan, armed forces, etc. Ang problema do sa mga natitirang power, kanino mo ibibigay? Yan ang problema kasi kada desisyon na ibigay mo sa state o sa federal government, merong magandang mangyayari, meron ding masamang mangyayari. So, ang problema natin, wala tayong modelong pwedeng kopyahin. Kasi sa dami ng federal countries sa mundo, kailangan you pick and choose the good parts of the different federal systems and put it here. So kailangan ng mga tulad ng trabaho ni Kanene na nagmo-modeling, naglalagay, no. So ang tanong, pwede bang gawin yan under the current system? May mga hindi pwedeng gawin. Halimbawa, education. Ang education is still centralized, nasa central government. Pag nasa Mindanao ka, pag nagbasa ka ng Philippine history sa Mindanao, walang history ng Moro sa Philippine history natin. Pero history ng Tagalog, yung nakasulat. So pag estudyante ka sa Mindanao, at binabasa mo yung Philippine history, para bang hindi ka kasama sa kasaysayan? May mga panahon na kasama yung history ng Mindanao, may mga panahon na hindi kasama. Wala sa kasaysayan natin si Sultan Kudarat, halimbawa. So, para sa mga taga Mindanao, parang hindi sila bahagi ng Pilipinas kasi yung kanilang educational system, ang nagbabasa at nag-i-interpret ay mga Imperial Manila. So yan, pag binigay mo ang kapangyarihan sa edukasyon sa federal states, mag-iiba yan. Kasi ang isusulat na history book sa Mindanao ay kasaysayan kasama ang Mindanao. Hindi mo pwedeng gawin yan ngayon. Sa Amerika, they decided na ang lahat ng education nasa state government. Walang kapangyarihan ng federal government sa US. Ang tanong, yun ba ang gusto nating modelo? Kasi ang upside niya, gaganda yung pagtuturo ng history. Ang downside niya, baka naman mabitak-bitak ang Pilipinas at mas Ilocano tayo kaysa Pilipino. So, every decision has an upside and downside. So, kailangan pag-usapan natin ano yung magandang gawin. Very well. Kanine, let me ask you. Patay mo na. Yung puntong about, sapagkat sa edukasyon, for example, Please. samantalang ang basic educational system, curriculum, for example, must be the same. Otherwise, malilito yung mga bata paglipat from one state to the other. But, the federal states should be empowered to adapt certain methods of education that are peculiarly suitable to the development of their own people. For example, favorite example, kung nasa Cordilleras ka, you don't have to teach the people in the Cordilleras how to fish in the deep blue sea. Wala naman dagat doon. But you can tell them about the modern methods of agriculture and all that stuff. Therefore, I'm just trying to simplify the issue na in terms of education, hindi yung utos lamang ng central government ang susundin. Only as far as the basic curriculum for the entire nation is concerned, but subject to the power of the federal states to modify such curriculum as needed by their own people. Now, secondly, tungkol doon sa I want to point out, we don't have to copy any, as Popoy pointed out, any example of a federal state. Ang kunin natin, yung magagandang mga examples. Now, in the US, for example, income tax, merong federal income, merong state income. Huwag na malilito ang mga tao niyan. Isa lang ang income tax para sa individuals. Pero business taxes, nasa estado na yun because they will go to the federal state and the federal state can induce them to come by offering them so many tax rebates on their own without need of any approval by the central government. So, medyo maraming mga bagay na maganda. But ulitin ko, we do not have to institute, say, what is doon? Ano ginagawa nila ito sa Canada? Ginagawa sa Europe?
ginagawa sa ibang mga federal state, therefore okay sa atin. No. Depende sa kultura at tradisyon natin kung tugma ba yun. Yun na nga po eh. Mukha po kasi, Mr. Senate President, na bahagi ng kulturang Pilipino, yung pagiging balimbing. So, paano po yun? We can trust your integrity and that of Coco, pero hindi ko rin naman sinasabing lahat masama. Pero, if you have politicians who always know which part of the bread is butter, then we will go nowhere. Well, ultimately, the answer is with the electorate, with the people. Because they're the ones putting, the officials in office. Meaning to say, kasali ng edukasyon sa mga taong bayan. We're not just saying na, we adopt the federal system, period. No. Kasama ng explanation. That is why itong ginagawa ninyo is one aspect whereby we can explain to the people na ganyan pala yun. It's not necessary na pulutin na lang natin. Ginagawa doon sa isang estado to, okay sa atin. No, sir. Okay. Kaya si Pancho yata magre-react. Dagdag ko lang, very quick. Kaya sabi ko, dun sa tatlong kailangang pagtuunan ng pansin, yung ikatlo, yung mga electoral reforms na kailangan kasama dito sa charter change. Alam mo, electoral reforms sa anti-dynasty, sa to control election spending, yung mga ganyan. Kasi ang nakakatakot sa federalism, pag binigyan mo ng madaming kapangyarihan sa baba, tapos walang electoral reform na kasama, ang pinakamasaya dyan yung mga dynasty sa baba. Kasi dadami kapangyarihan nila, tapos yung central government, hihina ang control sa kanila, mamamayagpag yan. So kailangan kasama doon sa pag-shift natin sa federal, ang matinding electoral reform laws na kailangang ipasa para magkaroon ng mekanismo ng accountability sa local level. Ang aking suggestion, as a matter of fact, hindi na yung electoral reform, doon na mismo, when we revise the Constitution, ilagay mo na roon na itong mga taong ito, may anak, may asawa, mistress, hindi po pwedeng susunod sa kanilang, in other words, by establishing a political dynasty. Bawal yun specifically, 1, 2, 3, 4, 5, 6, para maliwanag, there will be no need to enact the law because sino naman ang gagawa ng batas? Kundi yung mga taong makapangyarihan. So you might as well have the people decide on that by adopting the principle against political dynasty embedded already in the revised Constitution. Wow. Mukhang mahirap na trabaho yun. Dahil ang issue nga ngayon con-as ba o con-con? Yes, Pancho. Exactly, I'd like to point that out. No? Una, hindi zero-sum game na pag nawala dito, siguradong tanggal na rito. May magandang kwento dyan po. No? Pakilapit lang matapos po. yung unang yugto ng decentralization sa agriculture. If you remember, hindi ko nasasabihin, there was one Secretary of Agriculture sa Pilipinos that was kicked out of office, literally blown out of office because at the time, he was not able to forecast a looming rice crisis. The reason being that the decentralization process in agriculture turned the hiring process into a very political process. So, pinag-aralan namin yung tatlong batayan po ng sukat ng bigas. No? Una, yung ilan yung nakatanim, ilan yung intention mong itanim, at ilan actually ang tumubo. Ang nangyari, yung mga provincial agricultural officer, sa ilang mga probinsyang minonitor namin noon, ay mga driver ng gobernador. Ngayon ang binigay. Okay. Ano? Okay, kasi dinicentralize, meron ng kapangyarihan. So ang nangyari, at the time na nagkakaroon na ng krisis, hindi alam nung kalihim kung ano yung actual supply natin ng bigas. Tumaas bigla ang presyo and natanggal siya. Now, anong ginawa ng DA doon? Simple lang. Ginawa ng reforma kung saan yung monitoring system when it comes to food security may central control pa rin. Ibig sabihin, may paraan para lutasin yung mga problema na binudulot ng decentralization. As I am sure, merong mga paraan para lutasin yung problemang idudulot ng federalismo. Pero ako naniniwala, may stepwise process po. Wala parang mahirap pong isipin na sinabi mo nga sa ilalim ng kasalukuyang Kongreso at sa kasalukuyang CONAS na ipinopropose, maaalis yung dynasties.
Mukhang sa malabo eh. process. Mukhang Parang ang hirap. Sa saligang batas. ilagay na sa saligang batas. Ilalagay po sa saligang batas ng mga senador at mga kongresista na sila mismo ang merong kamag-anak. No, I'm sorry. Ilagay. When you revise the Constitution to adopt the federal system, another provision should be inserted already, banning itong mga tao ito from establishing political dynasties. And when they do that, automatically the armed forces of the Philippines and the one national police can be called upon to dismantle. In other words, other countries are doing it. Don't tell me that they are better than us. Wow. I heard somebody, sabi niya, careful with constitutional change because baka yung kailangan sa federalism, naroon na sa local government code at baka naroon na mismo sa saligang batas. Hindi kaya masyado tayo nag-overreact. No, as Popoy pointed out, yung local government code ay out of the kindness of the heart of national government. Meaning to say, sila ang nagbigay, pwede nilang bawasan, pwede nilang dagdagan. So why wait for that thing to happen? When Which will never happen anyway. which we can, in any event, already expand the powers of the local government precisely by adopting a federal system of government. Tsaka siguro kailangan tignan natin yung konteksto nung napasa yung local government code. Kaya lang napasa yan kasi extraordinary circumstances noon. May bagong administrasyon pagkatapos ng martial law. Merong presidente na committed na mag-devolve ng powers. Merong Nene Pimentel na author. Siya ang ama ng local government code. Tandaan natin, mula noon, hindi na na-amenda ang local government code kasi nawala na ang Nene Pimentel sa Senado. Sa batas na. Oo. Ibig sabihin, talagang reluctant ang central government na mag-give up ng powers. Normal lang yan. Bakit mo ibibigay? Sa'yo na. So baka kung aasa tayo na i-amend lalo ang local government code, baka umaasa tayo sa wala. Kasi walang magcha-champion sa Senado, sa Kongreso. Baka yung presidente hindi gustong magbigay pa ng kapangyarihan. So mas maganda ang federal kasi nakasulat sa saligang batas yung kapangyarihan. Hindi pwedeng bawiin hanggang hindi mo amyendahan ng konstitusyon mismo. Yun ang pagkakaiba. Paano yan kung may nagsasabi sa Senado? Ako na lang po ang makintinig ng mga hampas lupa. Mahirap naman yata. Hampas lupa. Ang sinasabi ko nga, sa kasalukuyang saligang batas, nakalagay na yung prohibition on dynasties. Ang minumungkahi natin, ilagay natin muli yan sa bagong saligang batas. Ang tinasabi ko, Dapat self-executing. Correct. Hindi na ibibigay sa Kongreso yung kapangyarihan, i-flesh out yung anti-dynasty. Correct. So, meron kang kailangang paraan para gawin yan at meron ring ilang structural na paraan para gawin yan. Yung pag-aalis sa... Yes. Para maintindihan, as of now, ang nasa saligang batas about political dynasties is to the effect that the political dynasties are banned as may be provided by law. Ang ibig sabihin, iban mo nga yun, pero dapat magpasya ka pa ng batas. Sino ang mag-who pass that law na yung mga political dynasties are the ones in power? Kaya the better way would be, wag na ihintay yung kapangyarihan na gagawa ng batas banning political dynasties, kundi by constitutional provision nandun na sa ating saligang batas. That's the big difference. Pero kanine, yung ba ay gagawin ng mga CONAS o ng Constitutional Convention delegates? Okay. Of course, under the present Constitution, may tatlong pamamaraan paano baguhin ang saligang batas. One is by Constitutional Convention, where the delegates are elected throughout the nation. The other is by Constituent Assembly, where the members of Congress and the Senate would themselves do the revision of the Constitution, of course subject to a plebiscite approval by the people. The other one is by people's initiative, which is a little more complicated and probably less effective because it can be frustrated. Ang problema sa people's initiative, if you lose in one district, kahit nanalo pa ang buo sa buong Pilipinas,
That's the end of your initiative, you see. That is why dalawa na lang yung naiwan. Con-con or Constituent Doon po Assembly. ba sa People's Initiative, walang papel ang Smartmatic? Ano? Yeah, walang papel yung Smartmatic dahil baka doon pa lang, laglag na tayo. Okay. Alright, okay. We will open the floor to our friends from the media. By the way, andito na rin nga pala yung ating screen, yung ating projector for kanene. Paki-set up na rin po muna ng ating screen at nung... Hindi na? Oh, no need? Okay. We'll open the floor to questions from the media. Please identify yourself and the entity you come from and go straight to the question. The microphone is here. Mark Makalalad po from Light Network. President Rodrigo Duterte na nagpupush po ng CONCON, changed his mind at pabor na raw po siya sa CONAS because mas mura daw po yun and mas mapag-uusapan po ng maigi sa Congress kung ano po yung dapat itakil sa pagbabago sa federalism. Ano po yung masasabi nyo dito? Let's start with Pancho and then Kanene and of course Kapopoy. Kami po, we were looking forward to a con-con. Con-con. Po. Ganun ang position po namin. Dahil sa aming pagtingin, mas malaki. Iba naman po yung pagboto para ng mga congressman para sa kasalukuyan tungkuling ginagawa nila sa pagboto sa isang tao para baguhin ang saligang batas sa aming pagtingin. At yun na nga, sagot na nga doon sa mga agam-agam na yung mismong mga kasalukuyang congressman at senador ang maglalagay ng mga batas na kikitilin ang kanilang kapangyarihan ay mahirap ma-imagine na mangyayari. Okay. Kanene, please. Popoy. Ang personal preference ko ay hybrid sana na con-con, na merong mga i-elect na representative ng mga tao at may i-appoint. At yung i-appoint ay yung mga eksperto sa federalism, kasama sa academe, kasama sa business, kasama sa marginalized sectors, para merong kombinasyon ng representante ng tao at representante ng sectors. No? Pero mukhang hindi yun ang gusto ngayon ng pamunuan. So ang next best, sinasang-ayunan ko yung position ni Speaker Alvarez na mag-appoint ang presidente ng commission. Tapos yung commission ay mga eksperto ito, silang magbabalangkas ng mga detalye at ibibigay nila sa isang constituent assembly who will be convened to handle the recommendation. Kasi problema pag mag-constituent assembly ka kaagad, wala nang trabaho ang Kongreso sa susunod na 2 hanggang 3 taon, kundi binabalangkas yan, paano yung mga ibang kailangan gawin. No? Pag nag-strict constitutional convention ka naman, ang problema ko diyan, ano ang paraan mo ng pagpili ng delegates? Pag ginamit mo yung current legislative districts, lagpas 300 ang i-elect mo, kailangan mo ng opisina, kailangan mo ng staff, kailangan mo ng session hall, baka mag-e-elect pa ng officers yan, baka isang taon na hindi pa umaandar. So, Pwede natin pasarado na naman yung Manila Hotel. medyo matagal. Ang kailangan pag nag-amyenda tayo ng Constitution, mangyari under the Duterte administration. Pag ginawa mo yan na patapos na, you risk the possibility na baka mapolitika yung plebiscite. Kailangan gawin mo habang mataas pa ang political capital ng presidente at kaya pa niyang itulak yan. Pag ginawa mo towards the end, ang worry ko dyan, baka yung mga ibang gustong magpasikat na politiko, babanatan yung charter change para sumikat sila pagdating ng 2022. Aling marginalized sector ang sinasabi mo? Yung katulad ng mga LPG marketing? Yun totoo naman. Totoo yung label. Hindi, ang gusto ko sana, masama yung mga eksperto. Kasi halimbawa, yung sinasabi ni Pancho kanina, yung kailangan natin ng fiscal experts, yung mga magagaling sa taxation. Kasi paano mo hahatiin ang kapangyarihan ng pagkuha ng mga revenue? Yung mga pag nag-elect ka ng Constitutional Convention, baka wala namang fiscal expert na ma-elect. Kukuha ko sa revolutionary tax collectors. Yun ang problema. So, kailangan may kombinasyon ng mga eksperto at saka yung mga elected para maganda-ganda yung usapan. May liliwanag lang ako. Nung sinabi ko kaninang con-con, looking forward to it, that was the original formula na nanggaling mismo sa kampo ni Presidente na merong 1/3, 2/3. 1/3 dun manggagaling sa mga ekspertong ia-appoint
hiwalay doon yung 2/3 naman ay ihahalal. Parang, Okay. So, tama rin sinabi ni Popoy, parang hybrid siya. Hybrid. Kanene, your thoughts about this? Of course, You were once a delegate to the Constitutional ang Convention. pinakamagaling talaga should be a constitutional convention. That is the most ideal. Except for the fact na in 1970, nung nagtumawag si Marcos ng Constitutional Convention, there were 320 delegates elected throughout the nation. This was in 1970. Now we are 100 million people. Siguro there will be a demand na gawin mo 600 yun. Nako, kung mangyari yun, how magulo yun. Now, so, probably what can be done is through a constituent assembly where the members of the House and of the Senate are the ones proposing the amendment, but kailangan mag-conduct sila ng public hearings throughout the nation in strategic places para makaparticipate yung taong bayan, na hindi lang yung kanilang preconceived ideas ang maaari nilang isubite, kundi yung pag-iisip ng taong bayan. Now, of course, yung proposal na mag-appoint ng darubhasa ng mga tao, which is good to some extent, pero at the same time, may bahid pa rin sa politika yun. Kasi kung hindi ka kaibigan ni Digong, ba't naman i-appoint ka niya? Ano siya, bali? Di ba? Tama. Okay. Yes, please. Hello, good morning. I'm Veronica Pulumberit of GMA News Online. I recently interviewed you, Senator, by email. No. I read somewhere that the Philippines still lacks political maturity to have a federal type of government. What would you say about this? Thank you. Political maturity. Oh, parang nasa incubator pa yata tayo sa larangan ng politika. There is no question that as a people, the electorate must be mature enough to absorb the implications of what they are doing. That is the ideal situation. But when will that happen? Did Malaysia wait for that thing to happen when they adopted the federal system? Did Canada wait for the maturity of their people bago nila na-adapt ang federalismo? And yet, we can learn from their errors and also from the benefits that they have, fleshed out from the adoption of the federal system. And one of the things that I really want to emphasize is the fact that Canada, for example, is a good example of how they treat their ethnic, their so-called First Nations, yung mga tribal Filipinos. Papaano nila ginawa sa Malaysia yun? Pati din sa Canada. In other words, there are examples that we can get. That's what I'm saying. We learn from their successes and their failures. We don't have to wait until the time. Kailan? When will we become mature? 3,500 or whatever? Maybe too late for me. I cannot wait. Thank you, sir. May dagdag lang ako. Let's not expect na smooth sailing ito kasi lahat ng mga bansa na nag-federal, madugo ang debate talaga. Ang recommendation ko sa media, basahin yung Federalist paper sa Estados Unidos. Available yan sa website ng US Congress. Matindi ang bakbakan at debate noon kung anong mga kapangyarihan ang ibibigay ng mga kolonya doon sa Federal Union. Matagal na debate yan. Kailangan niyang debate yan para mapag-usapan. Yun yung isa. No? So, let's not expect na very smooth. So, we really have to engage in serious debate on how we go forward. Yung ikalawa, tulad ng sabi ni Kanene, may mga magagandang example. Sa Canada kasi, ang ginawa nila, nilagay nila sa konstitusyon nila na yung mga tratado na pinirmahan ng First Nations, even before the Federal Union was created, are automatically the laws of the land. Mahirap gawin yan, pero nagawa nila. So, ibig sabihin, sa Canada, kung First Nations ka, pakiramdam mo, hindi ako masyado agrabyado. Kasi mga tratado ng mga indigenous communities nila, bahagi ng kanilang konstitusyon. Kaya,
doon sa Nunavut, yung mga ibang estado doon na ang majority ay mga First Nations, kontrolado nila ang oil, kontrolado nila ang timber kasi nagkaroon ng consensus na respetuhin ang minority rights. So kailangan din natin yan ilagay sa ating saligang batas. Yung ancestral domain issue, kailangan nandoon pa rin yan sa ating saligang batas. So may mga ganon. Yung isa pang example sa Canada, ginawa kasi may sa eastern side ng Canada, yung French speaking, yan yung problematic area kasi naging iba kasaysayan niya, gustong humiwalay. Ang ginawa nilang bilingual. So lahat ng Canadian pag nag-aral mula first grade, nag-aaral ng French at English all throughout. Tapos pag nagpunta ka doon, yung mga street signs nila, English, tapos may French translation. Pag pipirma ka ng disembarkation card mo sa eroplano, yung first page English, yung second page French. Pag nag-apply ka ng federal job, kailangan bilingual ka. Kahit na yung lugar mo, i-English lang ang salita, kailangan marunong ka ng Pranses. Kung ang lugar mo naman, kung local government ka at English lang ang ginagamit doon, pwedeng English lang alam mo. So kung French-Canadian ka, hindi mo nararamdaman na ikaw ay itinataboy. Ang pakiramdam mo, kasama ka doon sa federal system. Kaya every time mag-plebiscite sa French-speaking area kung hihiwalay sila, ayaw nilang humiwalay. Kasi pakiramdam nila, kasama naman ako sa bayan na ito. So yun ang kailangan tignan natin. Dapat yung mga Moro, yung mga IP, dapat inclusive tayo sa kanila. Hindi yung parang tinataboy sila. Naalala lang pang eleksyon. Dapat yung example din ng Australia. The way Australia is treating their indigenous peoples, medyo exaggeratedly in favor of the IPs, pero marami din tayong matutunan doon. So, in short, what I'm asking our experts or people who would go into this issue later on, now, do not limit yourself to Canada or the US. Dapat yung mga experiences ng bagong federal states, pag-isipan din natin. Thank you. More questions from the floor? Yes, please. Yes, madam. Sir Lay Alves of GMA7. Sir, comment lang po dun sa survey po ng Pulse Asia recently that 44% of Filipinos are opposed to charter change now. Lagi naman ganon, historically. Actually, ang takot ng tao, hindi yung laman ng charter change, kundi ang madami dyan kung sino magpapalit ng saligang mata. Suspicious sila sa mga politiko na magagawa. Kasi ang kasaysayan natin, ang charter change, usually ginagawa ng presidente pag patapos na yung term. Kaya suspicioso yung tao na ginagawa yan para mag-extend ng term. Kaya talagang suspicioso ang Pilipino. Kaya magandang gawin natin ng maaga para mabawasan yung agam-agam na ginagawa lang ni Digong yan dahil gusto niya maging presidente after 2022. All right. Yes, please. Yung sa political dynasty, anti-political dynasty provision, sir, no? Up to what consanguinity yung propose nyo? Well, I would like to base my opinion on a specific proposal that was filed in the Senate. May proposal doon na up to the second degree lang ata of consanguinity and affinity, meaning to say, anak mo, asawa mo, bawal, up to first cousin. And allowed up to first cousin ata. And then after that, hindi na. Yung pong kirida. Kasali na doon sa asawa mo. Ganon. Tapos, sir, former Prime Minister Cesar Pirata, no, in one of our interviews with him, he says that it's better to partition the Philippines into 3 states only. What is your opinion on this? I disagree. My proposal is we shall have 11 federal states. Northern Luzon, Central Luzon, Southern Tagalog, Bicol, and then Eastern Visayas, Central Visayas, Western Visayas, and then Mindoro, Sulupa, etc. And then Mindanao, Northern Mindanao, Southern Mindanao, and Bangsamoro. Very important sapagkat kung tatatlo lamang, Luzon, Visayas, and Mindanao,
there will still be a highly centralized federal state government to which the other regions will have to kowtow to get what is their due. Yun ang kinatatakutan ko roon. Sir, dagdag ko lang, no? Studies have shown that only 3 regions, NCR, Central Luzon, and Southern Luzon, are sufficient not to get subsidies from the state, and that other proposed federal states might spiral into poverty. There is no question that some of the federal states that I am proposing are not born equal with the others in terms of resources. For example, if you take the case of Samar and Leyte, left to their own, they might have difficulty. That is why it's important that we also provide in the same revision of the Constitution the creation of a, you might say, a equalization fund which will be administered by a loan commission to which, I don't know, the impoverished states could request assistance from in the event they need such assistance. And it can be done. It's just like the Philippines when we were a struggling country, then we had to go to IMF or World Bank. That was internationally. Pitong loan commission na iniisip natin para sa local needs ng federal states. And the funds for that will be taken from contributions from the federal states. Now, what about the national government? Our proposed change would be, instead of the central government, okay, giving you 40% of the BIR collections under the present setup. Ang mangyari, tayo na ang magbigay sa kanila. Ito ang 20% ninyo. Bakit 20% lamang? Because, in my opinion, kukunti na lang ang mga kapangyarihan na maiwan sa federal states. Therefore, there is justification to lessen also the amount of money that's going to the central government. Yes, please. May models na dyan sa Australia, sa Germany, na mayroong equalization fund na binibigay, parang block grants ang binibigay. Sa Australia, ang ang criteria nila is poverty level. So tinitingnan yung mga lugar na, so merong sukatan, may computation, tapos ibibigay. Even in the US, for example, since all education is state functions, the Department of Education at the federal level gives block grants for education. Halimbawa, yung mga estado na mataas yung achievement level ng mga bata sa tests, bibigyan ng block grant yan, parang incentive. Tumaas ang performance mo, bibigyan ng pera para pang-construct mga eskwelahan, etc. So, madami nang pwedeng tignan ng modelo dyan. Hindi naman yan bagong idea. Okay. Last na po, sir. No? Yes. Can we afford it? Can we afford it? Of course, we cannot afford ignorance. What we can afford is understanding what and how federalism will work. And we will make it work. Why not? Okay. There's a very disturbing question. Will federalism breed Robredos or Ampatuans? I heard it from one forum I attended. Kung mababan natin yung dynasties, pwede yan. Ang challenge kung kaya natin gawin. Siguro ang kailangan bantayan yung susunod na SK elections. Kasi naglagay tayo sa batas nung sangguniang kabataan. Meron tayong anti-dynasty provision doon Hindi natin alam if it will work. Maybe the test case is when we have the SK elections, if it seems that you can actually ban the sons, daughters of politicians from running at the SK level, baka yung provision yan pwedeng i-embed na dun sa bagong konstitusyon para maban naman yung dun sa mas mataas na mga posisyon. Okay. Yes, please. Ako, ang tingin ko, parehong mangyayari yun. Magkakaroon ka ng Robredo, magkakaroon ka ng Apatuan. Dalawang tanong ang mahalaga Una, yun bang mga nakalalamang na mga riyon ay handang mag-contribute ng kasalukuyan ng pwersa sa kanila ng national sa ilalim ng isang sistemang federal para ibigay sa mga mas mahihirap na rehiyon. Kasama yun sa pag-uusapan
doon sa paggawa ng batas. Pangalawa, ano ang magiging yung usapin ng centralized power ng Estado to run after warlords, threat groups, NPAs, etc. and everything under the federal system. Kami minumungkahi namin, isa sa mga stepwise process dyan, lutasin rin yung peace negotiations dun sa dalawang malaking usapin pa sa kasalukuyan. At dapat tumakbo yun parallel dito sa constitutional change, hindi pa sa federalismo. Ang maganda rito kasi sa pagbukas ng constitution sa amendment, pag may problema kami sa peace process, itatapon lang namin sa konstitusyon. Gusto ninyo ng pre-distribution ng lupa, hindi pwede yan O dali natin yan sa konstitusyon, doon yung paglaban yan. May gusto ninyo ng self-determination, MI, doon yung dalhin yan. Kasi unconstitutional yan, hindi pwede ngayon yan Pwede tayo magpirmahan. Tapos ang labanan doon sa constitutional process. Yun ang maganda na proseso. So, kailangan sumabay talaga yon. Okay, very well. More questions from the floor? Hello? Mga kapatid sa media? All right. Ako may dadagdag ako. Sige, sige. Ang isang hindi na papag-usapan, anong gagawin mo sa mga probinsya sa Pilipinas? Kasi sa federal system, sa halimbawa sa Canada, sa US, after nung federal state, ang susunod sa US ay counties and cities, sa Canada, municipalities and cities. No? Wala silang intermediate. Tayo, pag nag-create tayo ng federal states, tapos may probinsya, posible na madaming redundancy sa pagitan ng provincial government at state government. So, kailangan pag-usapan yan. Do we retain the provinces? Do we abolish them and just create, state governments, etc. No? Nung diniscuss ko yan sa Pangasinan, siyempre, mga taga-Pangasinan gusto nila. Kasi madami ang boto nila. So, sabi ko, pag tinanong mo yung taga-Ilocos Sur ng mga politiko, baka ayaw nila kasi kokonti sila. So, siguro yan kailangan pag-usapan. We may need even to amalgamate mga barangay. Baka masyado tayong madaing barangay, i-amalgamate, etc. So, kailangan din yung usapin ng titignan yung mismong structure ng federal, state, local governments. Kailangan baka balangkasin natin yan ng iba. Okay. Yes, please. Sa tingin ko, let us retain the provinces, cities, municipalities, and barangay, yung apat na local government units, even under when we adopt the federal system of government. Para hindi ganong complicated at mabigla ang tao, malilito sa kadaming inaayos natin. The only additional set of government officials that I can see when we adopt a federal system retaining provinces, cities, municipalities, and barangay would be the federal state governor and the federal state vice governor. The federal legislature can be composed of existing representation from the provincial boards and Provincial boards. and the city board, city council. What do we do with the SK? Ang SK, as a matter of fact, I was in favor of abolishing the SK. Yeah. Pero there is a different opinion. Let us respect that. Okay. Sir, sa federalism po ba, kasi ang mga Pilipino po mayroong regionalistic mindset. Hindi kaya in the near future magkaroon ng call for independence naman sa mga sub-state? Call for independence. Pag tinignan mo yung mga bansa na merong konting conflict, tapos federal sila, wala namang kumalas. Ang nabiyak lang na federal system ay yung USSR. Pero yan kasi punersang binuo yan. Pero halimbawa sa Canada, every time na mag-plebiscito sa French-speaking areas, natatalo naman. Sa UK, yung sa Scotland, natalo naman. They decided to remain. So, ibig sabihin, baka nga ang federalismo actually, if properly constructed, might actually be a unifying system rather than a disintegrating system. Kaya ang kailangan, hanapin natin, ano yung ginawa nilang tama do sa kanilang federal system para ilagay din natin para hindi mabiyak ang Pilipinas. Yung sa Canada, binigay ko na nga, na in-embed nila sa Constitution, yung karapatan ng mga IP, yung mga French component. So kung French-Canadian ka, you feel you're part of the country. So kailangan hanapin natin, pag-aralan, ano yung mga federal countries na hindi naman nabibiak
at ano ang ginawa nila, yun ang ilagay natin sa constitution natin. Maganda ito. Palagay ko, may mangyayaring maganda. Yes. Po, siguro po, how can federalism solve poverty in the Philippines? Well, sa ngayon, take a look at what is happening in the country today. Bakit maraming tao flocking to Metro Manila, congesting the metropolis? They're looking for work. Akala nila nandito yung trabaho. Illusory yung pagpunta nila rito. But when you have a federal setup, investments can be invited to your locality. Therefore, work can be provided to your people by business. Because government should not be the employment agency, upon which people rely. It should be business that can proliferate under a federal setup of government. Ako, may dadagdag ako. Pwedeng tignan yung example ng state competition sa US. Kasi nagtrabaho ako doon ng medyo matagal-tagal. Ang ginagawa ng mga estado, nagko-compete sila sa incentives ibibigay nila sa business. Halimbawa, California at Nevada magkatabi. Ang gagawin ng isang estado, ibababa niya yung corporate income tax niya. Para yung mga businesses na gusto sana magpunta sa California, pero ayaw magbayad ng malaking buwis, lilipat sila dito. Halimbawa, yung kanilang mga tawag nila yung enterprise zones, parang export processing zones. Nagtatayo sila ng mga special areas na mababa, walang tax, may mga tax holiday para to attract investments. Kaya nilang gawin yan kasi may kapangyarihan yung mga estado na gawin yan. Wala silang central government na nagsasabi sa kanila, ito lang ang pwede mong gawin, ito lang. So they engage in tax competition. Ngayon, pag pumasok yung investment, siyempre dadami yung trabaho. May ibsan ang kahirapan. So, kailangan tignan natin how the states can compete with each other. No? Kailangan i-embed yan doon sa issue ng revenue powers, for example. We're talking of legitimate revenues. Gusto ko lang, Iba kayong pre-barangay chairman. gusto ko lang sagutin yung tanong. Ano? Yung kasama ako dun sa Philippine Human Development Network na minomonitor yung levels ng inequality. No? Major concern namin yun, inequality levels, lalo na ngayon in the transition period with high levels of economic growth, inequality is widening. Now, it's very easy to say that a federal system grants states with the powers to deal with poverty at the local level. But the history of poverty reduction around the world has been through the power of central states, strong central states. In some of those central states, they had federal structures under them. But the primary requirement was strong. Switzerland, for example, you had very strong independent cantons. But what was Switzerland in the first place? It's a nation of mercenaries, di ba? So each of those local cantons had the power to actually undermine the state. But because the state was very strong, they were able to survive. The problem there is, again, with tax and fiscal measures really lopsided in favor of the more advanced regions, the willingness to share the revenues under a federal system, and the process of deploying those revenues to the poor areas, like you have right now under the local government code, I think has to be addressed seriously. Actually, ngayon, maraming hindi masaya, di ba? Sa mga nakalalamang nalunsod dito sa local government code kasi ang batayan niya talaga bilang, populasyon, etc. Tapos yung kahirapan Yung bang katangian na yon ay mananatili sa ilalim ng sistema. So, mas tanong ang inilalabas namin kaugnay sa nilalaman. At pangalawa, yung kasiguruhan na yung bang mga taong gagawa nung pagrebisa ng saligang batas, pagpasok ng federalismo ay handa bang ibigay yung kapangyarihan na yon sa mamamayan. Yun yung malaking question. Malaking question yan at talagang mahihirapan tayong sagutin yan. Okay. Sa inyo pong nakikita, sabi nga do we have the luxury of time to seriously consider federalism in as much as we're faced with stiff competition? We're talking of federalism and yet there is an Asian economic community and there is competition among countries in the region. We have issues between and among countries like our borders in southern Philippines. You have Indonesians and Malaysians crying over the kidnapping incidents made by the Abu Sayyaf.
Do you think federalism will be a burning issue still with all the problems we have, Mr. Senate President? Kanene? Well, to begin with, you have to understand that federalism is not the panacea for all the ills of this country. I mean, to say, you adopt a federal setup, it does not mean that it's the end of the abuse. It only means that you will now probably have more powers to crush the abuse by empowering the federal states, and if they do not act, for the central government to come in and crush, the rebellious elements there in any locality. So, to repeat, even if we adopt the federal system, other problems will continue to besiege the country, but it does not mean that therefore we let things as they are. I mean, these problems exist today, therefore we allow them to fester. Huwag naman ganun siguro. We should try to put an end to them, and probably by adopting the federal system, we'll have a better way of solving those issues. Yeah, thank you very much. Pancho, in as much as you're into the peace process, what do you think are the problems being faced both by the MILF and the government to come up with an agreement? There has been some headway gained. No? Let's look muna sa MILF. There has been an agreement and an acceptance on the part of the MILF for a new enabling law that will try to deal with the unconstitutional provisions. So the notion that you'll have a Bangsamoro Basic Law there first before you have the constitutional reform process, hindi mangyayari na yun. Sabay na siyang mangyayari. That the MILF, sa amin ang concern lang namin is that the MILF does not walk after they're told no more BBL. And so far, they haven't. The ceasefire has been stable and they're willing to undergo series of consultations. The big problem, however, that I think the government is in denial is the collapse of that previous legislation, yung BBL, is actually turning out to be a very strong vector of violent extremism in the South. Okay? We've already gathered data about the eruption of new forms of violent extremism that is connected to the frustration over that. Doon naman sa CNN, well, it's moving fast. Despite nagkasagutan, my understanding is that the meeting on August 20 is still going to happen in Oslo, and both sides are willing to discuss. Most probably, kung hindi nag-succeed yung unilateral, most likely doon sa usapan na yun, isa sa mga agenda ay yung joint ceasefire na para hindi na magkaroon ng problema. Are you not also disturbed? Wala pang nakikitang second liners on the part of the MILF leadership. Yun at yun pa rin ang kaharap mo, yung mga kaibigan natin. We're also advancing in years. Wala tayong nakikitang second liners. There are second liners. The problem really doon ay who would you like to deal with? People who were steeped in the notion of a Bangsamoro homeland, who were steeped in the tradition of subnationalism, or would you rather deal with young people who are steeped in another type of ideology? Na, yun yung ano. So that's why ang malaking pressure sa state is to conclude the agreements. And it's not only for the MILF. You have to conclude an agreement now with Haji Murad, and you have to conclude an agreement now with Joma Sison. Because beware what you wish for. The more you weaken these insurgencies, the more you open the ground for their young people to come in. And really, I've met some of their young people, and they are far more advanced in terms of their connections globally than their elders are. No? Yeah, so what you're saying is they are more rabid. Yes, there are signs. No? There are signs. There are signs, yes. Okay. Kapopoy, nakikita mo? No, yung sa peace process kasi, I think Joma and the others realize that this is a window that is open and might close.
So they have to make sure. Baka the environment and the context might change and we may not be able to replicate what's happening now. Because you have a president who gives cabinet members to recommend this of the NDF. Saan mo naman narinig yan since malaglag si Marcos? Ngayon lang nangyaring ganun kabukas. Members of the panel. So, kailangan tanggapin nila na this opportunity must not be wasted. Because otherwise, it might not come again. Baka kung mangyayari to 15 years from now, baka wala na si Joma. For his own place in history, they must recognize that this is a unique opportunity they must maximize. I agree with Pancho. Be careful about what you wish. Baka yung second liners might have a different way of looking at the world and we might have a bigger problem dealing with them. Kasi itong mga nasa advancing years, syempre they have the luxury of looking at it already from a distance Mas kwan na yan, mas tempered na yung kanilang worldview. Kasi nakita na nilang paganyan-ganyan ng mundo. No? Pero yung mga bata, hindi pa dumaan yan doon sa kwan hindi pa dumaan sa edad. Yeah. Baka ibang kanilang pagtingin sa mundo, lalo tayong mahirapan. Nung kasing panahon ng nabata kami ni Pancho, pag sinabi ng magulang, alam mo iho, nung panahon ng Hapon, talagang matatakot ka dahil Pero later on, sinasabi namin sa anak namin, nung panahon ni Marcos, no? So we're advancing in years, really. Pero kanina, yung mga politiko ngayon, aside from the family names, no? May nakita ba kayong pagbabago ng outlook dahilan sa baka mamaya progresibo yung mga nasa MI, nasa Communist Party, pero yung ating mga mambabatas, Pueblo de los Buenos, happy-go-lucky. They want to be happy and gay. No, actually, ang impression ko dyan is, as a people, we're very fond of generalizing. Politiko yun, magnanakaw yun. Hindi naman tama yun. There are many politicians who are not, and who are respectful of the rights of our people. So, how do we address the problem of, incompetence going to public office? Palagay ko, nasa taong bayan talaga yun because from my own experience in the Senate, without naming names, meron akong nainkwentro doon na kahit English yung aking first defense of a bill and then he was interpolating, mukhang hindi gano'n niyang naintindihan. So, I translated my sentences into Tagalog, which was even worse, na hindi niya naintindihan sapagkat yung Tagalog ko may accent pang Bisaya. So, meaning to say, lalong naguluhan siguro siya. But kidding aside, the thing is, ultimately, nasa taong bayan talaga, kailangan yung mga tao, kilala mo naman yon kung sino yon. Now, as a matter of fact, one of the advantages dito sa federal system proposal ko, na ang mga senador will no longer be elected nationwide. But bawat federal state, for example, assuming that I am proposing 11 states, bawat federal state will be entitled to 6 senators. Uy, sabihin ng tao, 11 times 6, 66. Kadami naman yan. What will happen to paid up and all that stuff, no? But kidding aside, yung 66 na yan is would pale in comparison with the federal, with several examples of nations which have lesser population but bigger representation in their own senates. I have made a study of that, and there are at least 10 states. The list of the last one is Australia, which has only 20 million people. Tayo 104 million. Australia has 60 members of Senate nila. Tayo 24. You see, I'm just citing to you one example. There are others which show that it's not a matter of the number of senators. It's a question of the kind of people you are sending there who understand what their work is all about. Sir, pag inalap po ba natin yung federal system,
finally matatapos na yung biglang sumusulpot yung mga political parties, magiging two-party system na ba tayo? About party systems. Meron nga proposal na we should support a two-party system. Sa isip ko, if you support a two-party system, liberal at nationalista, saan pulutin ang PDP laban dyan? Medyo, Ano naman, ano? so it's better, let the people, decide sino ang mga partido dapat suportahan nila. I don't think it is the number of parties that actually determine the kind of leaders that you will have. Yeah. So, mas malaki trabaho ng Commission on Elections to check into the parties, especially the party list. Dahil sa kahit ano, pwede na mag-party list. Eh. Tama yun. As a matter of fact, si President Digong is, I just read, wants to abolish the party list ata. Well, basta't ang importante na ang mga tao would somehow be able to get the representation in the ordinary way of electing their own representatives. Ang importante na meron silang karapatan na pumili na mga tao na gusto nila ang makapunta roon sa Kongreso. Opo, Pancho. Gusto ko lang sabihin na yung proseso para palakasin ng mga partido ay iba doon sa prosesong gagawin mo sa loob ng legislatura. In fact, we believe na in the strengthening of the party system is really actually a lot of it has to be the responsibility of the President and the Executive. Yung mga programmatic parties kasi nabubuhayan sa loob ng gobyerno. Yun ang history ng evolution nila eh. Kaya ako naniniwala na kaisa-isang programmatic party sa Pilipinas ay ang Communist Party of the Philippines lang, na talagang sumusunod sila sa dikta nung ganon, etc. So, problema, paano mo gagamitin yung ganong klase ng programmatic politics para maging modelo para sa ibang partido na mabubuo? Magmumula yan sa kasalukuyan doon sa party list eh. Doon marami silang tao, marami silang naukupan ng mga posisyon dahilan doon. So malaking usapin yan at mahalaga dyan yung senyales na ibibigay ni Presidente sa political party formation. Okay. Hindi kaya magkaroon ng problema rito sapagkat kung mawawala yung party list, nasa saligang batas yun, sasabihin naman ng mga party list, why should we pass measures that will lead to our, Exactly. political death? Exactly. Hindi compatible yung position na walang party list sa deepening ng democracy. Despite warts and all, yung problema ng party list system. Okay. Sa inyong pagsusuri. Ang tingin ko kasi yung charter change may opportunity din to re-examine yung mga provision na pang-democratize. Halimbawa, yung party list. Hindi ako naniniwala na kaya mo nang amyendahan yung party list law ngayon at pagandahin siya. Kasi majority ng party list na nakaupo ngayon, nakinabang doon sa defects ng batas. Ibig sabihin, naka-backdoor sila. So yung mga dynasty, gumawa na ng party list, nakaupo na yung mga kapatid nila, mga kamag-anak nila, they will not amend it to make it democratic kasi sila unang matatanggal. So may pagkakataon pag nag-charter change ka na makita yung nangyari sa party list at amyendahan yung konstitusyon para tama ang pagkakagawa. Hindi lang party list. Yung ating People's Initiative. Kasi kinopya natin yan sa Amerika. Half of the states in the US have People's Initiative in their state constitutions. Ang madaming batas sa California, People's Initiative nakapasa dyan, minimum wage law. Yung term limits ban sa California was passed through a People's Initiative. Ang problema, mali ang pagkakakopya natin. Nangopya na rin naman tayo. Kopya na lang tayo, mali pa. Nakopya. Kaya defective yung People's Initiative. Kasi sa California, wala yung district na number of votes. Pwede mong kunin yung lahat ng percentage mo from just one part of California, magkwa-qualify sa ballot. Yung People's Initiative mo, wala yung by district may percentage kasi hindi, mabubutasan ka eh. Sa California, pwedeng isang part lang, pwede mo ilagay. So, ngayong alam na natin na may depekto yung People's Initiative, pag nag-amenda tayo ng Constitution, pwede nating i-correct yan. Mangopya tayo ng maganda.
Kasi ang dami. Alam mo, pati yung petition ng People's Initiative sa US, available online eh. Hindi ko nga maintindihan mga gumawa ng batas kung ba't hindi na lang sila nag-internet. Nakita nila yung mga mekanismo, pwedeng i-embed yan doon sa batas. So actually, kaya wini-welcome ko din yung charter change kasi may mga provision na hindi na-implement tulad ng akala natin, pati political dynasty. May pagkakataon tayo ngayon na ilagay yung sa tama doon sa Constitution. Okay. Ngayon, darating tayo doon sa isa pang mahalagang paksa rito. Dahil sa sinasabi natin, may federal views tayo na kailangan maging federal. Pero in the first place, sabi naman ni Kanene sa electorate. Now, the question is, why is it ang perception na yung mga matitino at magagaling hindi kumakandidato sapagkat hindi sila marunong sumayaw sa entablado? Walang name recall. Si Kanene, pag sinabi mong Nene Pimentel, yun na yun eh. Ang problema yung iba pa paano. Kailangan may programa muna sa telebisyon. Ano po ba yun? Yes, pero kung naalala ng tao si Nene Pimentel, sapagkat magaling din ako sumayaw. Bakit? Sila ba? Aba! Problema. Well, anyway, kidding aside, the important thing is yung plataforma talaga. At dapat, do not expect that immediately because you have a good platform, automatically, the people will elect you. No, sir. You have to get used to the fact that the people need to know who you are. At bakit ikaw mapagkatiwalaan. Kaya nga yung iba na mga kaibigan ko, sabi nila may maganda akong plataforma, they want to run for president. Sabi ko, wag. You run for congressman para matesting yung puan mo. Kung tama ba, all of a sudden, just because you have a good platform, you think you will win? No, no sir. There are lots of obstacles along the way na you have to overcome. Very well. Okay. Ano pong mensahe ninyo sa ating mga kababayan, sa ating mga tagapakinig? What ought to be done? Sapagkat wala pa tayo doon sa first 100 days ni Pangulong Duterte, what needs to be done? Kapopoy, public administration-wise, ano ba? Tama ba yung mga na-appoint? Ano ba tingin nyo? Hindi pa tapos kasi ang na-appoint is cabinet pa lang tsaka wala pa nga sub-cabinet. Mahirap pa desisyonan. Wala pa mga USEC tsaka ASEC. So hindi natin alam kung sino yung working people behind the cabinet members. So I would delay my assessment until the full system has been put in place. Pero may mga opportunities kasi na hindi pwedeng sayangin. Halimbawa, yung 91% trust rating. Walang presidente nakakuha niyan ng napakatagal. Kailangan, habang popular, habang pinaniniwalaan ng presidente, gamitin yung political capital for the right purposes. May lesson yan. Halimbawa, si Barack Obama sa US, mataas ang kanyang political capital. Naubos dahil nilaban niya yung healthcare system. So, bumaba nga yung political capital niya. Sabi naman niya, may healthcare reform naman akong pinagyayabang. Ang nakakatakot, baka hindi magamit yung political capital for the right reason. So, kailangan niya sa peace process, kailangan niya sa charter change, kailangan niya sa anti-drug abuse, etc. So, habang maaga, dapat strategic yung pagpasok ng presidente para magamit yung political capital. Kahit bumaba man, at least sasabihin mo, ano ngayon kung bumaba? Nakapagpalit naman ako ng konstitusyon. So, ganun ang nakakatakot. Halimbawa, tulad sa nakaraang administrasyon, bumagsak yung political capital pero madaming opportunity na hindi nagamit. So, dapat matuto tayo doon na habang matibay ang presidente, samantalahin na yung pagbabago kasi baka sa susunod na ma-elect na presidente, baka hindi na 90%. Mahihirapan siya ngayon. Magiging compromise yung decision making. Hindi ko kaya mauwi sa compromise kung maging federal ang ating system sapagkat baka magkaroon ng vote of no confidence doon sa pinaka-leader natin if we shift to a parliamentary form. Kanene. Well, as a matter of fact, the federal system need not be a parliamentary form, need not have a parliamentary form of government. Pwede naman presidential. Ano ba yung French model? Yeah, as a matter of fact, yun ang ginagamit ko sapagkat mas madaling maintindihan ng tao yung federal presidential.
you elect the president and the vice president nationally, even if you adopt a federal setup of government, so that the two will remain as symbols of the unification of the people. Parang ganun. Okay, Kapancho. Pananaw mo? Well, nag-agree ako kay Kanenet. So, usapin na yun. Kailangan talaga, yung usapin ng vote of no confidence, nasa pamumuno naman yan at sa lakas ng partido na magdadala sa isa kapangyarihan sa loob ng ganun sistema. Sa akin, kailangan magmasid. Kailangan makinig, maging vigilant ang mamayan. Ang problema kasi sa napaka-popular na presidente, meron downside yun eh. Kalilimutan mo na, iaasa mo na lang sa kanya na siya yung gumawa. Ganon. So, kailangan bantayan talaga. Lalong-lalo na itong mangyayari dun sa CONAS, kung yun ay itutuloy, at dun sa peace process. Ikalawa at panghuli, napakahalaga ng partisipasyon ng politiko sa peace process. Aral yan sa nakaraang administrasyon na dapat naming kargahin sa bagong administrasyon. Kanine, marami na pong sumama sa PDP laban. Hindi ho ba kayo nalulunod doon sa deluge of new members who once belonged to some other parties? Ngayon ko lang nabalitaan yun, ha? Anyway, nalaman ko lang because I'm no longer active in partisan politics. What I heard from the PDP Laban organization is they're requesting na yung sinong gustong sumama will have to undergo somehow a seminar para maintindihan nila ano yung pakay ng partido. In the meantime, coalition agreements can be entered into. Parang ganun ata sistema sinusunod nila. Okay. So maganda pala. Not come one, come all. Okay. Mabuti po kung ganun. I'd like to thank our friends who took time out to be with us. Napaka-init nung talakayan natin ngayong umaga. Kanene, Dr. Pancho, Dr. Vera, thank you very much. Mon, parting shots? Okay. Hanggang sa susunod po, meron pa tayong mas mainit ding pag-uusapan. Yung mga gustong mang-ambush doon sa mga resource persons, you may do so right after our souvenir photo, yung ating firing squad photo. Maraming salamat po. Magandang araw. Maraming salamat sa mga kaibigan natin dito po naman sa ating Wednesday Roundtable at Lido. Thank you very much. Have a nice day.